ay isang hopeful na idol kid. Kung ano yung pag-charmer ko back in the last competition I joined in, may tumalo na sa akin. May tumalo. Sino ang tatlong Kitty Hopefuls na makakasama nila Lassie, Lisa at Whitney sa live semifinals? Because of the versatility sa nakita namin sa hopeful na ito, ang pinili namin ipasok sa live semifinals. I see, baka natugan yan. Bukas na gabi, dito pa rin sa mid-rounds na Idol Kids Philippines. Ang programa ito ay rated SPG, strict na patnuhan at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi Mula sa pagising natin sa umaga hanggang sa pagtulog natin sa gabi, ay humaharap tayo sa napakaraming desisyon sa ating buhay. Pumipili tayo ng damit na isusuot, pagkain kakainin, at kung ano ang ating sasakyan para makarating sa lugar na pupuntahan. Mula sa pinakamaliit na desisyon hanggang sa pinakamalaki na maaaring magpaiba sa kahihinatnan ng ating kinabukasan. Ngunit may mga bagay na minsan ay mahirap desisyonan dahil may iba sa atin ang pinanghihinaan ng loob dahil sa inaakala nating limitasyon ng ating kakayahan. Iba naman si Aling Training, mabait yun. Hayaan ko ba nang mangyari sa inyo? Hello, baby Saha. Bell support, good evening. Oo, pumunta kayo dyan. Magpahinga muna kayo. Dati, kumuha ka ng tubig para kay Ma. Baka pwede yung huwag mo na sumama yung mga anak namin sa inyo. Pag-uusapan po muna namin. Marami naman ako pwedeng kunin magtrabaho para sa amin. Pero sa inyo ko itanong, dahil na sa kalagayan niyo, o lalo na't napaparating ka ng isa. Sa tingin niyo ba, mag-aaral niyo lahat ng anak niyo sa pamamagitan ng pagsasakala? Anak, sumama na kayo sa Training. Ano ba pinalad kayo? Hindi kayo matulad sa amin ng nanay niyo. Hindi kayo magdala. Ito namin mo kayo. Para sa inyo. Pare, Kami na lang gamit niyo. Mga dami ginabila. Ayusin na. Sige na, Mari. Isang ka. Hindi ka pa pwede, baby Saha, mag-live kasi may kailangan ma-reach mo yung 1K subscribers. Ming Lorne, mayong gabi. I-reach mo muna, baby Saha, yung 1K subs. Pwede ka na mag-live. Jimmy Charo, sa gitna ng pagkakatapatak ng aming pamilya, Mayong gabi, sis Lorne. Kamusta? Pero kahit na ganun, buo ang pagmamahal na binigay sa akin ni nanay, tatay, at ang aking mga kapatid. Sana nga araw-araw ang piyesta para araw-araw di tayo busog. Ay, wow. Sige. Ako mag-play ako mamaya ha. Sis Ning Lorne. Open ko lang laptop ko para triple. Triple ang akon nga pag-play. Bisan tatlo pa ka channel. Gusto ko pa kasi talaga mag-aral. I mean, tatlo pa ka videos ang ma-play ko the same time. Tay. Ayos. Surprise
Jean TV Mix. Good evening. Makapaglakan na mo ako nito. Ay, okay. Premiere Bella Eileen. Sizzling Lorne. Sige, sige, sige. Aray ko! Ano na kuya, tingnan mo, tingnan mo ako. Ano po? Diba? Galanto ako malaala mo kaya Sizzling Lorne. Oo. Para sa pasukan, paglakad na po kami tuloy-tuloy papunta sa school. Alam mo yung mga eskwelahan dito. Pwede ka mo dito sa bahay na lang mag-aral. Ituturo ka naman ko naman. Gusto ko po sa school mag-aral. Kaya ko naman pulutin niyo po kanina. Panyapon ka na Sizzling Lorne. Nahihirapan ka, anak. Ay, 16 kung susubukan. Veds, ay 16 million in the house. Good evening. Kung ka naman yung mga bata sa eskwelahan. Dahil, sana din po sila pag lagi nila ako nakikita. Basta, kakayanin ko po kahit paano kanila. Mega mega shout out 16 million. Lahat ng inaalala ni nanay at tatay sa pagpasok ko sa eskwela ay naranasan ko. Pero tiniis ko dahil naging masaya ako at may pangarap ako. Pero ang iba naming mga kapatid ay tumigil na sa pag-aaral. Trabaho na lang at ag-asawa na kinalauna. Kuya, ayos ka lang? Oo, Magahod to sa. harap ko lang to dati. Pero kung patsyon mo ito suga, hindi naman na siya magahod ah. Dito sa papakanda, gabi na. Galing po ni Kuya Darius, tay. Ang tapang-tapang. Parang naging superhero si Kuya ng bagyo eh. Ikaw naman, iwan mo yung mga kapatid mo dito sa bahay. Eh, di namatay naman po kami sa gutom kung di ako maghanap ng mga kain namin. Paano naman po kakasya ang 4 na kilong bigas sa 2 linggo? Kahit kasalanan ko po na nagutom ako, kaya lumabas po sa kuya. Tay! Ay, mga anak! Naku mga anak! Hindi man lang ako nakapagluto. Hindi kayo magsabi na darating pala kayo. Kumakain na po kami. Pasensya na po ngayon na po kami nakadalaw. Hindi po kami pamasahin. Mga kapatid niyo, Darwin, Doris, ang mga ate niyo, Ate Dalia, Ate Desiree. Ano na? Tita, bumili nga pala kami ng mga tita sa MSQ. Ate naman sa ate, oh. Magahod to siya. Oh. Ayun, maliit pa lang. Patsyon na suga, ko rin di man na siya maano ah. Nag-aaral pala kayo. Tagay lang siya kamay. Panyapon ka. Ay, kamusta naman kayo dun sa ating itira niyo? Maayos naman kayo doon? Alam mo, buti pa kayo, no? Pinag-aaral kayong tatay. Dala, di ka rin sa daan. Pambilin. Alam mo kami, naghihirap muna kami bago kami nakapag-aaral.
sumali ka na. Eh, baka mapano ka sa daan, Kuya. Sus, ako ba ba? Hindi ka pinapit sa isa. Kasi meron ka naman sa trabaho. So, sir, mas baby ah. Umayak ka na. Check your email. Sinutan ang totoong mastermind. Wala naman sa grupo eh. Makakalas ka dito sa building na ito. One man, 100 enemies. Good luck sa'yo kung makalabas ka pa dito ng buhay. Kami na, matayan mamaya. Ay, buhay siya. Magano? Brothers, sins of the Father. Mala sirkos na pagdala ko ng paninda, agaw eksena ng isang kakaning vendor sa tabi. Baka malaglag sa akin yan, ha? Hindi. Alam ko sa'yo. Kurot nurse sa Baguio City, tagaligtas ng mga palaboy, tagasagit din ng mga nawawala sa sarili. Ang nurse kasi, hindi mo magtrabaho. Hindi natin binanta nila ito ng pagmamahal. Sobrang dali rin ang magina sa Nueva Ecija. Sa Lihigaw, isinisisi. Tsaka kung ano po binigay, yung po ang tinanggap namin. Hi guys, I'm here with Kate and Bea. Ba't tayo nga kasi nakadadas yan? Use Head and Shoulders every day to prevent dandruff and fatigue from coming back. And stay up to 100% dandruff free every day. Head and Shoulders. Sinasabi ko na nga ba, ano pala? Cherry fruit ang kasagat everyday. 667 cheers at essential vitamins. Cherry fruit ang kasagat. Mahalaga pala. Ang cherry ko rin, igabutan. Dapat gamitin pang mamutan. Uli na sa akin. D-Minutes later, let's check back up! Nakakahiyang ulo. Kahit makapal, kahit hindi sa loob. Perfume mo, all day. Tayo na lang ulit, Jomar. Ayaw mag-move on sa ex? Walang point yan. Karambay McDonald's rewards? May point yan. Now, every McDonald's order earns you points for free rewards. Download now. Germs everywhere. Not to my kid. May new safeguard pure white. Wait, turn 24 hours. Protection 24 hours. Para sa pamilya. Safeguard. With aging, nagkakamuscle decay, which could lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Ensure Gold with Strength Pro, by HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Ang laking akala ng paranong bilong. Hits Inhaler for fast relief mula sa paranong bilong. Kahit kailan, kahit saan. Hits Inhaler. Daming pagsubok, kailangan lang naman. Ha? Ikaw
kasama sa buhay. 12 hours ka. Para makalaban din tayo ng prutas. Watch me repair to 100% more hair damage. You can't need bond repair treatments with millions of pro-vitamin molecules. It helps build hair damage immunity. Repair it to 100% more damage from first wash. You can't need bond repair treatments. Pag di tama ang kinakain, O nagkakasakit. immunity gap na yan. Basta! Immunity ka dapat tuloy ang Silin Plus. Tulong para ang immunity. 100% Vaccine Plus araw-araw. Yuminap yan. Burger sa labas, pwede na sa loob. CBO Ulang Burger. Beefy sarap. CBO Crispy Burger. Beefy sarap. CBO Ulang and Crispy Burger. Resta-style burger at home. CBO. Nanood naman siya. Winashing na, kinaskus mo pa. Switch to Nuacell Power Liquid. 15 minutes lang. Bilis-bilis ang kantsa. No more kuskus sa washing machine. 750 lang per wash ang Nuacell Liquid. Body pain? Use Salonpas. With direct penetration up to 8 hours. 72. Nagtrabaho na sina Kuya Danny at Kuya Dario sa syudad. Kaya nagtagal, doon na rin nagtrabaho si Darwin. Sa patuloy na pagkakasakit ng aming mga magulang, ako na ang naging pag-aalaga ni nanay at tatay. Madalas, kapos pa rin kami sa pera. Anak, dahil mong tatandaan ha. Mahal na mahal kita. Ang tatay mo, mga kapatid mo. Dapat ikaw ako kay nanay. Kahit anong pagsubok. Kahit anong pagsubok ang maranasan mo. Pag-ibig. Ang subuhan man yan. Tindig lang anak ha. Tindig lang. Nadala ni Kuya Danny si nanay sa ospital. Sige po. Pero pagkatapos ng isang linggo, umanaw na rin ang aming nanay. Mama na po ako. Sa isang taon na nagsulat Kahit ano magpalipas ng gabi, delikado sa daan. Ngayon pa talaga kayo nag-alala sa akin kung kailan matanda na ako. Samantala ng mga bata kaming Desi, natiis na kami pamigay. Ginawa ko yun para sa kinabukasan ninyo. Para makapag-aral ka. Para makapag-aral kami. O para mawala kami sa buhay niyo. Sa dinami-dami ng anak niyo, kaming dalawa ay pinamigay niyo ng 2 beses. Bakit? May babae kami. At wala kami simisenyo sa bukid. Hindi ka talaga. Mahal na mahal ko kayo. Hindi ko alam kung paano ko talaga kayo bubuhayin dahil sa hirap natin. Pero kung masakit sa inyo, mas doble ang sakit sa amin dahil kami kuha namin yung bilang mga magulang. Patawarin mo ako kung may pagkukulang ako dito. Wala na si nanay.
para bumalik pa ako dito. Tay, ang ginagawa niyo? Hindi po kami trabaho. Pag hindi ako nagtrabaho, wala ko ibibili ng gamot. Ay, sigurado po, patingin lang po si Kuya Dani sa pagpapadala. Kaya niyo po bukas, pupuntahan ko po siya. Baka ako mapano ka lang. Hindi po, Tay. Kaya ko po yun. Tingnan na po ba kayo ng gamot niyo? Ate talaga, ang tigas ng ulo eh. Sakit lang mo. Huwag na ko kayo isa. Sir. Walang galang mo. Akong baril. Hindi ho. Pwede po ba akong pumasok bilang trabahador? Sir, bata pa lang ho ako, marunong ako magkapentero. Dito. Mabigat ang trabaho dito, hindi mo kakayanin. Baka imbis na makatulong ka, magpabigat ka pa. Ano sir, kakayanin ho. Kailangan ng buto eh. Masakit ako sa puso yung tatay ko. Kailangan ko pamilya ng gamot niya. Bakit? Hindi mo ba inaasahan ng tatay mo? Wala akong makakatid. Meron ho. Kasi lang meron ako silang pamilya. Nag-general mo. Parang maawa niyo mo, sir. Tingin na mo ko. Nagklase ako kung anak ko. Hayaan ko lang mo yung tatay ko ang tingin mo ko sa ikaan. Sa buhay ko, pinato ko sa kanila. Sige. Kakakaan mo. Darius ako. Bilis-bilis na natin. Parang wala tayong magawa. Sorry po, Kuya. Ano gusto mo niyo? Ano kung gusto mo makati? Huwag lang sa bahay. Alagaan mo si tatay, ha? Sumunod ako kay Kuya Dani. Nilagaan ko si tatay at hindi na ako nagtrabaho. Pero sa paglipas ng mga taon, naglabas-masok ang tatay sa ospital at namubahan ka ng mga sakit. Border Adventure, good evening. Sis Mel, good evening. Ako yung baka si tatay niyo. Hindi daw ba sa talaga? Ang ermitan yun na tingog mo. Wala na ako. Nabibilis ka ba na? Pinawari niya ako sa kasalanan ko. Ay, gusto si tatay din yan. Ay, tama lang ba? Baka bukas makalawa ko lang dito na ate. Magtitimpla ko po kayo ng luya. Ikaw gusto niyo yun. Sabi ko ya, sige.
anak. Hindi ko naman dapat iwan sa'yo ang lahat ng responsibilidad ko. Pati yung pag-aalaga kay Darius. Hanggang dito na naman ako. Si Darius. Huwag mo siyang pababayaan. Pangako ba? Pangako. Hindi ko alam ba? Nakakalap. So, ang mag-inasal, chikinasal, di naman natin. Ang laki-laki! Kita at pa, pinagsama, di naman sarap, ang sarap-sarap. Sulit! Kaya sol, nasol sa mag-inasal, chikinasal. For excellence in kids cutleries, expel. Excellent matalas ng clam bago umapit sa lungs. Ang excellent sa covered clam, expel. Excellent mag-expel. No one's immune to hair fall. My hair gets its daily dose of Provitamin from Pantene. Formula with Provitamin B5 strengthens hair and helps build hair fall immunity for 10 times less hair fall. Pantene. Kahit nagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero mahina na ang pangarap mo. Mag-Bearbrand, Adult Plus na. Doble tulog katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulog para tuloy ang tibay. Bearbrand Adult Plus. Iho, galing na. Gising na! Sa sarap ng Nissan Ramen. Fill your morning with good vibes. Pag Nissan Ramen, good vibes ang gising. May magic ang kamay ni Mommy pagkahaplos. Bumubuti po ang ubo at sipon ko. Hindi ito magic. It's Vicks Vapor Up. This mentholated vapor stick release cough and cold. And it releases all the release body independent. Alas ng healing with milk. Vicks Vapor Up. Ang batang bibo, lalingin, may gagaling pa sa tulong ng new laptop 3 Plus. May dagdag PHA tulong para dagdagan. Wala ko lang sukli. Galing-galing! Batang bibo Plus sa tulong ng laptop 3 Plus. Mommy, pagod na. Mag-join Relax Power. Sa bata, relax stronger sa matinding sepo. Super Nino, sa Joy. Sa bata, super visa. Ano ang sikreto ng batang Nutrilin? Wow, strong kid. Sarap kang kumain. Ano sikreto? Nutrilin. Alam mo, PGN. Basta Nutrilin, ma'am. Hindi na yan. Malamang para, ang Nutrilin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anong uri ng sakit. Ang dessert mo, mainit or tuna. Siksik, sarap at sulit. See? Konti lang ang mantika. Nasok na nasarap. Nasarap. Switch to San Marino or tuna. Dala, new dessert. TPS Laser, Big Check Kaya! Nakakahirap ulo. Kahit makapal, kahit hindi sa loob. Pwede mo all day. Good eyesight makes perfect moments. For expert eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Go to EO. EO Executive Optical. Love your eyes. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero iwasak sa hamon ng bukas. Red Horse is strong, the number one and strong beer in the world. August 25, yun yung pupuntahan mo dyan. Yung lalaki na ito. At kahit ako nila, mag-ana, tinubo yung magluto. Bilangan na ng boka. Ito ang sinabot yung dito.
Ma'am Raquetera, good evening. Hi, Jota Londing. Good evening. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Paano? Oo na ako. Ate, kailan ka ba ulit makita? Hindi ko alam, Darius eh. Depende kung payagan ako na amo ko. Pero huwag ka mag-alala. Kahit kailan pwede mo ako i-text o tawagan, ha? Alam mo, Darius, kahit text o tawagan mo siya, huwag kang maghintay ng tulong niya. So, wala ka namang pakialam. Ilang beses akong tumawag at text sa'yo na na-hospital si nanay at tatay. Pero na-aksidente si Darius, pero ni Anino mo wala. Akala mo bang namatay si tatay ng dilat ng mata? Kakahintay sa'yo! Eh, natatrabaho ako! Ano paano ako? Sa pagkakaalala ko, ikaw yung pangalan, hindi ako. Pero bakit parang sinasalukan nilang lahat? Ha? Bakit ako ang pangalan? Dahil wala ka nga kasi dito! Ano ang gusto mong gawin ko, ha? Malayo ako sa inyo lahat! Ikaw ang nandito! Kaya natural lang, ikaw ang mag-aalaga sa pamilya natin! Bakit hindi ka magpadala ng pera para makatulungan lang? Ha? Sino mo mapapayang buhay ng mga magulang yan? Di ba? Okay, mag-text ka na wala para hindi kami kailangan tumaasa. Madali lang naman yan, di ba? Mas madali yan kasi sa magkukuha sa bato! Pero ano? Yun ang gusto mo? Ha? Yun ang mga tingin niyo sa akin eh! Di ba? Naaalala niyo lang ako pag kailangan niyo ng pera! Minsan ba ako tinanong niyo ako kung kamusta ako sa trabaho ko? Ha? Minsan ba tinanong niyo, Ate, ayos ka lang ba? Ate, kumain ka na ba? Ate, buhay ka pa ba? Ha? Sige na, tawag na ako! Sige na, ano ang alam niyo sa akin? Ha? Ano ang alam niyo sa akin? Hindi naman tayo magkakaganito eh. Natapos lang ni ate ang kanyang pag-aaral. Pinag-aaral na nga ng mayaman. Nagrebelde pa. Kaya yan. Walang napala. Kaya lahat tayo. Walang napala sa buhay natin. Ang dali para sa inyo na magsakta ng ganyan. Kasi inilamit ko yung pinamigay eh. Ako malayo ko sa inyo. Hindi inyo alam yung pakiramdam ko na malayo ako sa pamilya ko. Kayo lahat, maswerte kayo. Kasi kahit mahirap tayo, magkakasama kayong lahat. Eh kami ni Desiree. Wala naman kaming natakbuhan kundi mga sarili namin eh. Kaya bang pinili mo kami talipunan? Kami mga kapatid mo? Kaya ba pinilit mo na piliin at iisin si tatay hanggang sa huling hininga niya? Ha? Ganun ba yun? Wala kang kwenta ka na kali. Huwag na nga kayo magturo kung sino may kasalanan. Kasi ako naman yun, di ba?
Inaanak akong ganito, kaya mas naghihirap tayo. Ako'y mabigat sa pamilya natin. Kaya, hindi ako na maging pabigat sa'yo habang buhay, di ba? Kaya mapinilit ka magtrabaho kahit ayaw mo. Kasi ang tingin mo sa akin, mahina, inutil, walang mararating sa buhay. Alam ko naman kayo, lahat kayo, yung hirap na mga pinagdadaanan, di ba? Pero kumpara na sa akin, ang swerte-swerte mo. Hindi mo naranasan yung hirap. Tingin, mga tawanan ng kutsara na aking ginagawa sa akin araw-araw. Tinis ko lahat din ko eh. Pero ito, hindi mo lalasingan at si tatay. Pagkakabahan pa rin kayo. Diba dapat, kayo muna yung magiging saklay ko. Hanggang matuto akong tumayo mag-isa. Pero hindi. Kayo yung unang sumuko sa akin eh. Dapat hindi na si nanay at si tatay namatay. Dapat ako na lang. Para mas gumawa niyo mga buhay niyo. Nalaman niyo ako! Miss ko lang mo kayo. Alam niyo po ba no? Nawala kayo, parang nawala na rin po yung pamilya natin. Hindi po ba dapat yung Hindi ko maging pabigat sa mga kapatid ko eh. Gusto ko po mabuo po yung pamilya natin. Pero hindi po ako kahit kaya hindi po ako kung ano ko dapat tuloy. Sa asset celebration, anong manifestation? What's on the party? Wish ko ay may kasabay sa pagsayaw. Gusto namin ng something to feel re-energized. But sa kami, excited to reach new places. Gusto namin ang astig na ola. SB19 astig sa ASAP stage. Abangan! I-manifest ang Open Sunday celebration sa ASAP of noon. Merch 345, ang gatas na may tripping lakas. Tulong sa pre-lakas, full lakas, at immunity lakas. Araw-araw yan sarap ang tripping lakas ng Merch 345. 750 lang per glass. Sulit! Dami mistake. Ulan! Ako, sabi ko yung balik-washing na naman. Miss Dami mistake with 24 hours perfume pa mo. Iwas kulot, iwas pa ulit-ulit laban. Perfume pa ka! Oh, Dami! Bakit kahit quality, abot kaya pa rin ang right way? Dahil gusto ng right way na kailang bahagi ng gusto sa buhay. Para sa pamilya, para sa bayan. Last year, we are 100% more air damage. You can't need butter air treatments with millions of pro-vitamin molecules. It helps build air damage immunity. Prepare you for 100% more damage from first wash. You can't need bond repair treatments. That Cafe cereal milk. It's back.
creamy, toasty. Get that McCafe energy. Sa Gillette Toothpaste Flexi with 3 sensing blades. Ang sabi! Swabe ka eh. Iwas hapdi. Alisin mo sa buwan. Mawaw! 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 Sa kasi mga ay masarap. This is the one. Nakatotoo ka? Handa naman. Naku, may lagnat ka. Siyempre agad. Ang ganda. Nagsusulo naman ang tiyan. Plastic, no shake, mapait sa dami. Ang galing ng tempra. Nagsusukat may lagnat ka na. Paano kainin ng gamot? Tempra, mami. Ang tempra, pwede kahit wala naman ang tiyan. Plastic, no shake, mapait sa dami. Ang galing ng tempra. Good day for a date. Bad day for a date. Baka dandruff yan. Mag-Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and headache from coming back. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Kahit nagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero umihina ng katawan mo. Mag-Bearbrand, Adult Plus na. Doble tubig katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulog para tuloy ang tibay. Bearbrand Adult Plus. That's why we are. Meron pa squeeze. Hindi mo yung food ko. Ayan, with that. This is the with the next power point. We don't need to be attracted. Desire. Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a dumb deal. New Dove Deodorant Serum with 3% niacinamide and 10 times collagen. Bye bye, dark marks. For even-toned and radiant underarms. Dove. Yes, sir. Tayong tatlo dito sa bahay. Susunod ka sa lahat ng sasabihin ko. Ang buntong at kakalaman. Kung anak sa dugo, hindi mo siya makatakasan. Walang ina ang gustong mahirapan ng kanyang anak. Hindi ka basta lulubayan. Kapag malay namin ikaw, hindi ka pumunta ng sobrang pagmamahal. Ang totoong nangyari sa pamilya mo sa buhay na For the first time, I woke up na parang ayokong sirain yung sarili ko. sa tagal ko yung nakatayo dito, hindi ko na lang kung paano palayanin sa sarili ko. Hindi mo siya kailangan sa akin. Pinulaya ko yung sarili ko. Salamat, Darius, ha? Salamat, Anita. Sunod po ulit. Darius! Darius eh! Sumestor! O, nana! Basta ka! Ako mo yan dito. This one, Ano? laki mo na, Diyos ko. Ano nangyari sa paa niyo? Ay, na-aksidente ako sa pabrikang pinagtatrabaho mo dati. Naipit yung pa ako sa makina, yan tinutol. Sorry sa nangyari sa inyo. Hindi, wala yun. Syempre, nung una, nahirapan ako mag-adjust. Alam mo yung nakasanayan mo, biglang nawala, parang bula. Ang dami ko kayang hindi magawa dahil dito. Minsan nga, naisip ko, parang mas okay pa na nawalan ako ng paan. Pinanganak pa lang ako eh. Hindi mas inaano kita, pero alam mo na-realize ko, Darius, mas masakit mawalan ng isang bagay na dati meron ka. Tsaka, Sis Jane of Ismayan, good Sa evening. akin, Darius, kaya ito, nagsimula ako ulit. Yung doktor sinasabihan ako bumili ng prosthetic leg, pero mahal-mahal eh. Eto, gumawa na lang ako ng sarili ko. Oh, ayos ba? Galing niyo. Ang galing ng Diyos. Tsaka
Tinanungan din ako ng DSWD na makapag-training para makapagtrabaho ulit ako. Ito, kaya nagtitis mo lang ako. May merienda pa ako kada hapon, libre. Gusto mo? Mamaya na. Mamaya na. Alam mo, Darius, bata ka pa. Kung kinaya ko, kaya mo rin. Marami pang pagkakataon sa buhay. Alam mo, ang galing ni Darius. Gusto ko po may marating pa rin po ako sa buhay. Gusto ko po itong lalaking sarili ko. Tama yan. Kaya ito, may ibibigay ako sa iyo, ha? Ibigyan kita ng referral para makapag-aral ka sa kursong carpentry. Pero, kaya naman kayo mamayarin kung sakali. Ano ka, Darius? Libre lang ito. Kaya pagbutigin mo pag-aaral, ha? Sige. Oo. Walang kagabi, ang sasiun ka iha ng tahim. Hindi ka naging pibibig-bigwer. Huwag yun naman siya sa big experience mula sa bahay ni Kuya. As an only child, sobrang nakakataba po ng puso na nakahanap po ako ng helping other siblings. The love that we have for each other is really unconditional. Makukulay na signboard Dan sa Tamsak, basa sis. bilang obra ni Edwin Jane of Maya. Lisbayan. Sa digital art, Mamaya na to, sis. ang kanyang CD. Mamaya na pala yung premiere mo. Ano bang sinasabi doon? May na yan. Customer support. Boss G, good evening. Sabado, alas 9:30 ng gabi. Dreams do come true. Gold. Nasa McDonald's. New Golden Chicken Curry Filet. So flavorful. So sarap. Sulit busog. 99 pesos lang. Siguro naman, pero imposible man siya kung nagsasama sa pag-uniform. Ikaw na detergent sa Ariel, posible. Para mas tanggalan sa ilaw, Venice, Power Clean. Pwede hindi na pumili ng bago. Imposible man siya, posible sa Ariel. Ang batang matibay. Mag-pinagran ka muna. Ang susuko. Ang batang matibay. Tuloy at tibay mga anak. Pero, Daming pagsubok, kailangan lang naman. Ha? Kasama sa buhay. May powers ka. Para makalaban din tayo ng products. You want great hair? Very good to check the chat. Place a good right here. Pantene Supplement Conditioner with provitamin and collagen. Smooth out the chin easily for smoothness. It's not luck, it's Pantene. Bored. Bring out your fun side with Piatos. All out flavor. Let's go. For all out fun. Bring out the fun with Piatos. kaya mag-joy 3X Power sa mata. Ano isang bubos ng brand X liquid? Super Thin sa mata. Super Visa. CDO Carne Norte. Ang dami pwedeng lutuin. Sarap sulit alitin. CDO Carne Norte. Bili na. CDO. Yung magic ang kamay ni Mommy. Pagkahaplos, bumubuti po ang ubo at sipon ko. Hindi ito magic. It's Vicks Big Rock. This mentholated labels. Different possible gold. Different prescribed. Different inspired. Independent. As the generic milk. Vicks Big Rock. New Great Taste What? Mas creamy at mas makapal. Like namin. Like namin. Like na like. Like ng 9 out of 10. New Great Taste What? Like
Now, hey, gusto mo mag-perfume ba ako? Anay, papakaling Forex mo. Oo, Pilipinas ay par-excited. Kapag may umaasa sa'yo, hindi dapat magpahinto sa nanay pusong manhid sa tulong ng Parex Vitamin B1, B6, B12. Hey guys, I'm here with Kate and Bea. Ba't kainin nga kape? Baka dandruff yan. Use Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and toothache from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Oh, may sakto! Wala sa'yo! Umaga pa lang, pawis ka na. Mag-type na. Ginagawa na kasi ng bango, ang hindi pa talaga ng linis. Pero sa tayo, tagos ang linis. Tayo, tagos linis. Kaya true bango. This is fried chicken. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Panda? Sa gabi na pinuwi, nangusap ang mga eksik sa ating prime time pinakasikilos at sa nakakapas na pagbabalita. Magandang pinipad ang masabog na bakbakan. Pinapos kami ng mga tao ng mga gerero. Papayaran nila na ang ginawa nila sa anak ko. Palimutan niyo ang mga operasyon. Patayin niyo na lahat. Ako ang magiging kamatayan. Pagkatapos nila, patayin sa mga hindi ko makatayan ng mga gerero. Ang lumalakas na damdamin. Walang ina ang gustong mahirapan ng kanyang anak. Huwag mo na pilihan ulitin. Ngayon mo ang totoong numero sa pamilya mo sa Buena. Si Mama, napanaginip ko ulit siya. Napansin na nila siya. Sino sila? Yung multo. Okay sa baby ko. Hindi ko akalain na magiging masaya si Mila dito. Pangitang lang ba? For the first time, I woke up na parang ayokong sirain yung sarili ko. Happy day! Sa tagal ko nung nakatali dito, liberahan ako para palayain yung sarili ko. Ito na siya kisama sa akin. Pinalaya ko na yung sarili ko. Ang tumitindig sa upaan. Hindi ko pinaring susi. Bakit kasi hindi mo tanong ng sekretary? Social SDL. Sinigal ang totoong mastermind sa scam. Kapag hindi niyo ako ipapatulog, yung video na ilalabas sa pagkakita 8 hours ng design. Plano ko para sa pamilya dahil hindi pa ako ipagkulang po sa bahay. Bigyan! Makakaroon pa sa grupo eh. Makakaroon ka rin sa tubig na kalubuhay. Huwag lang sa'yo, makakasama dito ng buhay. Sabi ka, matayan mamaya. Magano? Hindi ako nakapagpapatay sa ganitong paraan. Kasi kung saan kami magpapatay, lahat sila ikinukulang na si Samuel ang ako. Dapat mo na siguro isuko ang tungkulin niya. Tapusin na natin ang lahat. Gusto ko umunat ang aking pamuluan. Paano ako? Gusto kong pilas na. Ang puso ang sa aking prime time vida. Tay, happy birthday po. Tay, tay. Sabihin niyo po. Kapag-aaral na po ako ulit. Sayang po, wala po kayo dito. Sayang po yung mga kapatid ko. Pero promise ko po sa inyo, mag-aaral po ako mabuti. Para makapagtrabaho na po ako, tapos nasuportahan ko po yung sarili ko.
Uy! Ayos! Dami na! Ayos! Kaya! Dito rin pala. Oo. Ayos lang mo. Basta. Bumilis ka ako kay tatay kasi may regalo ko sa kanya sa birthday niya. Mag-aaral na ulit ako. Uy! Hindi nga. Ayos Oo. Alam mo sisimula? Hindi ko pa alam eh. Kuya! Ate! Ate, gusto ko lang sana sabihin sa'yo na pasensya ka naman sa mga nasabi ko. Bigat-bigat ko pa. Pasensya ka na rin, Dani, ha? Tsaka, pasensya sa inyong lahat. Sa pagkukulang ko bilang ate niyo. Wala na. Alam mo, dapat ganito tayo eh. Kahit wala namang espesyal na okasyon, dapat sinusubukan natin magkita-kita palagi. Gawin natin yan, ha? Oh, Darius, saan ang pupunta mo? Pasok na ako. Sige, ingat ka. Kaya, ang buhay ko, napapaligiran ako ng mga kawayan. Hindi ko akalain na ang kawayan ito ang magiging daan para mapabuti ko ang aking buhay. At dahil dito, nabuo ang aming pamilya. Itutunan ko, minsan nasa harap lang pala natin ang mga bagay na kailangan para matupad ang ating mga Okay. pangarap. Iyan sa Iloilong Kaya story. nakawain sa buhay ko, kailangan mo lang itong niyain at hulmahin. Dahil bawat isa sa atin, may talento at lakas na susi sa ating tagumpay. Lubos na gumagalang, Darius. Araw-araw ay humaharap tayo sa mga desisyon na maaaring gumago sa ating buhay na minsan ay sadyang mahirap para sa ibang tao dahil sa kanilang sitwasyon. Just like Darius, some of us may be born as persons with disability. Ngunit nasa ating mga kamay kung pipiliin natin malugmok o pipiliin natin lumaban. Kung magtitiwala tayo sa ating sarili at patuloy na magpupursige, ay wala tayong hindi magagawa. At mas magiging magaan ang ating buhay kung pipiliin natin buo, nagkakaisa at nagmamahala ng ating pamilya. Dahil sila ang ating magiging saklay sa mga panahon tayo ay nabibilayan. Ito po si Charo Santos na nagpapaalalang ikaw ang bida sa kwento Tapos na ng ba? iyong buhay. Darius, ano sa palagay mo ang mga bagay Tama na na yung story ni Darius sa Iloilo. Baliin niyo ang kita sa jeep sa Pabia. Pabia nga jeep. Saan bata ka, Darius, kung magapang na lang? Ilang taon ka nang naisipan mo mga kawayan pa? Anong naging sa sa'yo? Paano mo naisipan niya marami kang kawayan din sa iyong mga diliman?
Gaano mahalaga yun na magkasama-sama ulit kayo mga kapatid? Pero pabiyak. Pabiyang at chip. Kahit anong mangyari, nandiyan kayo para suportahan ang isa't isa at yun ang pinakamahalaga. Tao po, makikinig po sa magkahanan ng mga kapamilya. Narito ang mga kwento, handog namin para sa inyo. Kilalanin ang Sassy Unica Iha ng Taguig. Hindi man naging PBB Big Winner, panalo naman sa pag-abot ng kanyang mga pangarap sa buhay. Bukod sa mga jeep at bus, alamin kung saan-saan pa nakakaabot ang signboard ng artist na si Edwin Tayaw. Sa kwento ni Kabayan Nola de Castro, tikman ang tamis ng pulot mula sa mga alagang stainless D ni John Patrick Maliwan. Lahat ng yan dito lang sa Tao po! Bukod sa taglay niyang ganda at talento, isa si Bianca de Vera sa mga nagmarkang housemates sa Pinoy Big Brother Celebrity Full-Life Edition. Kaya sa aming kwentuhan, ibinahagi niya sa akin ang kanyang naging healing journey at kung paano unti-unting natutupad ang mga pangarap niya sa buhay. Hi, I'm Bianca de Vera from Taguig. Siya ang tinaguriang Sassy Unica Iha ng Taguig dahil sa pagiging hikay at masayahin sa loob ng bahay ni Kuya. I want to say thank you because you really healed me. Pero sa kabila ng magagandang katangian ay ang iba't ibang emosyon na pinagdadaanan niya bilang isang batang achiever. Matapos makalabas sa bahay ni Kuya, ay nang papapasukin niya tayo sa kanyang mundo. Mas kilalanin natin si Bianca de Vera. Tao po! Hello po. Hello. Hi po. Hello po. Hindi man nakasama sa Big Four, kitang-kita naman ang kasiyahan sa mga mata ni Bianca kung paano siya nabago ng pagsali niya sa nakaraang PBB Full-Life Edition. Before entering PBB kasi, my parents were very worried about me, my friends, because I was so skinny, sobrang payat ko nun. So, at the time, parang hindi ko kasi alam kung tama ba yung ginagawa ko sa buhay, if tama ba itong mga decisions ko. I was just really having a hard time. PBB healed me because habang nasa loob ako, mas natutunan ko talaga i-value yung sarili ko and set boundaries for myself as well. Bata pa lang, alam na ni Bianca ang gusto niyang gawin. Happy po ako. Taong 2011, nang sumali siya sa Junior MasterChef Pinoy Edition. Kasi yung deal namin ng magulang ko, kapag nag-MasterChef po ako, papayagan po nila ako mag-artista. Papayagan po nila ako mag-going bumilit. Hindi po natuloy mag-artista after Junior MasterChef because I was in an all-girls school. So, hindi ko nilagan yung mga manager. So, ayun, medyo nakuha lang. Tamang panahon lang. Tamang panahon. Taong 2020 na simulan niya ang pag-vlog hanggang sa makilala sa social media. At kasabay din ito ang katuparan ng kanyang pangarap na pasukin ang mundo ng entertainment. Naalala ko na sa pandemic pa yun, nag-audition pa ako through Zoom. And then, ayun, from there nagpatuloy-tuloy na. I had a workshop with the makers of young. And then from there, I landed my first role in Too Good to Be True as Happy Catherine Sister and Sister Steve. Ay, dahil mo na nakasama magagaling. Sobrang pressure po ako. Sobrang pinakabahan ako. Because working with veteran actors is huge hope talaga. Siyempre, it's such a privilege to be put in such scenes for them. Kung masaya kayo, okay lang. Kaya ko naman ang paraya.
Pinagsabay ni Bianca noon ang pag-aaral at ang umuusbong niyang karera sa showbiz. Pero kalaunan, kinailangan niyang pansamantalang iwan ang pag-aaral. Kasi pandemic po yun. So, online ka lang yan. Tapos, pumasok na po yung lock-in taping ng Tubig TB2. So, nakto po yung BLSU with face-to-face na. And then, I tried during the first few months until hindi ko talaga kamaya. So, I had to make a decision when it was to pursue acting. Tuloy na natin ang ating program. Bukod sa acting at cooking, may isa pa siyang hilig na natutunan naman niya sa kanyang daddy na isang car racer. It's one of the quality times that I enjoy doing with my dad. Yun kasi yung passion niya. Isa kasi sa mga dreams niya for me was to uphold his legacy as a race car driver. Hi everyone! Sa edad na 23, marami na siyang gustong makamit sa buhay na siyang nagiging dahilan din ng sobrang pressure na nararamdaman sa sarili. Bakit may ganung journey ka na ang daan mong hinahanap at 23 ka bata pa rin I really tend to take things fast. Gusto ko lahat fast-paced. I felt so stuck. Hindi ako umuusad. Umuusad saan? Patungo sa pangarap ko. Like, I felt so still, which I really hated. And then, yung pag-aartista ko po kasi, it was a decision na pinaglaban ko sa sarili ko, sa parents ko, my family. The plan for me as their only child was to take over the family business. So, sabi ko talaga, may pupuntahan ko na to. And then, the overthinking, nag-ipon-ipon na. Isa pa sa naging struggle ni Bianca ay ang family setup nila ng kanyang mga magulang. Very unique yung living conditions niya ng pamilya mo. Akala ko lumali si mama at papa, but you live under one roof. How does that work? We have 4 floors. My dad is on the 2nd floor, I was on the 3rd, and mom is on 4th. So, wala pa kami. Sandwich po kami. We live under one roof. Pero may parents are along together. Hi everyone! Hindi man nagkulang ang mga magulang sa pagmamahal at paggabay sa kanya, hindi pa rin naging madali kay Bianca na tanggapin ang kanilang sitwasyon. Growing up po, it was really painful for me. Kasi parang ang mindset ko po talaga nun was that sana isang bagsakan lang yung feeling. Pero yung feeling ko kasi araw-araw ko nakikita yung ganong klaseng dynamic. So, araw-araw po ako nasasaktan. Mayroon namang itinuturing na kapatid at best friend si Bianca. Ito ang alaga niyang aso na si Peach. Isang dog kasi, parang hindi ko sila talaga makakakita sa akin. Pero biggest heartbreak din ni Bianca habang nasa loob ng bahay ng kuya nang pumanaw ang alaga. So, parang may kuya kasi pinayagan ko po kayo ng bahay ko one last time. And yung time na yun, nakita ko rin po yung parents ko together. In one room, ng ganon, hugging all of the us for the first time in 20 years. So, ayun, thank you rin ako kay Peach kasi maybe that was a moment that I've been longing for a very, very long time. Okay ka na ngayon. I wouldn't say na I'm completely okay, especially kasi nakabalik na ako sa house. Tapos syempre nakikita ko na ngayon yung mga corners ng room ko wherein she used to serve me. Pero unti-unti natututunan na ni Bianca na tanggapin ang anumang sitwasyon at pagsubok na dumarating sa kanyang buhay ngayon. There will be times na talagang magtatapa ka, masusugatan ka, talagang you have to get back up and heal again and again and again. I mean, that's life. That's hard as it sounds. At itinuturing ni Bianca na kakaibang karanasan ang pagsali niya sa Pinoy Big Brother Celebrity Cola Edition. Bukod sa mas nakilala niya ang sarili, ibang klaseng saya raw ang idinulot ito sa buhay niya. I wasn't acting. Talagang I was Bianca. And then, habang tumatagal, talagang I started gaining weight, I looked happier. And then ngayon, parang hanggang paglabas ko, talagang I'm happy. I'm really, really happy now. Kung noon, hinahanap niya ang mabilis na ikot ng buhay, ngayon mukha
Gusto ko naman gumalaw yung mundo ko. Dito naman ako sa'yo. Parang Ano I think it's the growth from PBB. ano yung gusto mo about your present? As an only child, sobrang nakakataba ko ng puso na nakahanap po ako ng munting Kakaibang bonding ang nabuo ng mga housemates sa loob ng PBB house. Nagtatanong, may kalab team ka. Ano ba yung mga love team mo? with the love teams that I'm in right now kasi maganda sila ng dynamics. With the dynamics that Dustin and I have, yung napanood naman ng tao was a journey inside PBB. And with the Villain Man, it's the same. The only difference is, I guess, the history with both love teams. Hindi ko masasabi na sober siya because both were definitely there. And I'm just savoring the friendship that I have with the both of them. Sa aming pagkuhan, nakita ko ang pagiging pamilya ka pero naroon ang puso para sa pamilya, mga kaibigan at sa mga pangarap na gusto niyang abutin. Natutuwa ako na natutunan niyang maghinay-hinay lang dahil sabi niya sa isang sikat na kanta, ang buhay ay hindi karega. Anong gusto mong sabihin sa mga audience na number one, nakarelate sa healing mo at sa journey nila pagkakas na nagiging? If it's low, huwag mo lang i-compare yung facing mo sa mga ibang tao na feeling yun mas mabilis sa inyo. Because we all have a different phases in life. You'll get there. Be patient with yourself. Sa aming pagbabalik, ang makukulay na signboard na gawa ng artist na si Edwin Tayaw. Sa Aso Celebration, anong manifestation? Sunday party! Wish ko ay may kasabay sa pagsayaw. Gusto namin ng something to feel re-energized. Basta kami, excited to reach new places. Gusto namin ang astig na ola. It's been anything astig sa Asap Stage. Abangan! I-manifest ang Open Sunday celebration sa ASAP of noon. Yung mga kilala natin na mga sikat na mga Pinoy na ulam. Aba, nagawa sa isang soap ako. Nagkaroon ako ng desire to promote sa Bakit? food. Nilagay natin yung mga original culinary stars natin. Ano? Sisig, dinuguan. Nagtilaw ka na, oh. Ano pa? Wow, siya asin niya. Gamay ng labi. Ito lang. Ito ano gani, ito nagabok ka ni akong tiil. Ako na mga chili. Buat man. Madami na. Pinatamaan niya, di siya kadam, asin niya. Kailangan tanan na mabad. Katsag kidney mo. Pantene supplement conditioner with probiotic and collagen. Smooths out the chest easily for smooth skin. It's not luck, it's Pantene. That's why pinakaahit na ng paskil state. O, kailangan di pares mo sa Paskil state. alo mo sa rice. With just a finger goal, thanks to Palmolive Naturals. With 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just enjoy. Long days later, hello chocolate, full of wafer, rich caramel, Rice Krispies, and creamy chocolate. Heaven. Hello, heaven. Tang na sarap. Di ko Lord nalabas sa detergent lang? Baka may maiiwan pang germs. But Sunrock's Color Safe. Expert kumatay ng up to 99.9% germs na di kaya kung detergent lang. Kulay at linis. Sis Lisa, good evening. Ay, good afternoon pala sa inyo dyan sa Spain. Dandruff yan. Use Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and toothache from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Good eyesight makes perfect moments. For expert eye care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. Go to EO. EO Executive Optical. Love your eyes. Wala sa'yo! Umaga pala, pagkakita
Tapos ka na. Paksiw, hindi lang pabutang. Sa iba, Paksiw. tinatapan lang kasi ng bago. Hindi pa talaga Ilang gaw na iya? So kahit tagos ang Hindi bilis, pagbutang? Hindi mo lang butang? mas bilis. Kaya tulungan mo. Delikado na. Colgate Maximum Cavity Protection. May dual fluoride boost. Para sa ngiping matibay, ngiping palaban. Gising, commute, work, uwi. Sila! Dear Foods. Gising, commute, work, Sila! Dear Foods. Uwi, gising. Sila! Hindi pa butang. Paulit-ulit mong Eh, kasasabihan ang cute Ah, Pinoy favorite. Dilaga. Ah.
puso mo.